Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is how we do it. This is how we do it. This is how we do it. This is how. Tayo'y makiparty sa Mindanao Beats Club. Yudi Kaka, Dramolet Game Kampiyon ba? DJ Michael John. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle may arap patambuan sa gwa, kaya lang kamuda may daya kay si DJ Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masaot ha. Bayle na wala damo. The public may dance. Warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining kabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa, halabira, waswas, bomba, grada. Masaot taya. Oo, nagkani. Mindanao Beats Club. This is the mix of DJ Michael John. One, two, three, go!
Okay, may gabi kay 2 James Romo Pirales dala sa may Cagayan de Oro. Also kay Juben Sevilla de Sican dala sa may Barangay Managit, Dumangas. Kag si Annalyn Hautia. Salamat sa pagtamo sa ako na Facebook Live. Okay, final hour sa aton nga dance party mixes. Medyo na utod ako kayo sa ako nga live, no? Kaya nagka-copyrighted, no? So na-utod ako nga Facebook Live. Okay, sagad sa mga pa-shoutout sa pahabol-pahabol, ibuta sa dalom. Basta may mga celebrations, so may mga kasal, bunyag, mga birthdays, debut or any other occasions, so ibuta lang sa dalom. So parang basa nato anytime. Basta may mga fiesta, damo ka mo sa handa buwas. Kaya basta may sa banta nyo mapanusan ka mo. So ibutan sa dalam kag ilawagan natin para nga hindi ka mo mapanusan. Okay, welcome back sa atong DMC Network GFM Dance Party Mixes. It's 9:37 in the evening, so may pila pa kita ka mga minutos para magkatawa-taw kag magkiay-kiay. Every day my mind keeps telling me, don't fall in love with you so quickly. I've stopped thinking about you, but my heart keeps falling in love with you, with you. My heart keeps falling in love Sige sa kay Emily Delfinado dala sa may sitio na Lauyan, Barangay sa Padamanga sa may port area. Salamat sa pagtamo. Kumusta da ang port area sa Damangas? Okay man, okay man da aton mga pasahero. Okay, dala sa may Kapian Iskoy kag siyempre Kalanaan, no? Sa may Port of Damangas. Magpapasaya dahil nandito na si DJ. ginatulan ko na ko ba? This si Mark Andrew Aribalo, or si Clars Mark Andrew Aribalo. Nagkatamo mas sa atong Facebook Live. Salamat din sa pagtamo. My heart keeps falling in love with you. I wonder why my mind keeps telling me that I will be fine if I wait for you. My mind tells you that love me too, and I wonder why everyone tells me that I will be fine if I wait for you. My friends tells you that love me too. Falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you. Eto na, ang musikang sa'yo'y magpapasaya dahil nandito na si DJ. My heart keeps falling in love with you. Like Billy, I'm a beast like Billy. Even in the sun, you know I
Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Chillin', chillin', ice cream. Ice cream, chillin', chillin'. Yun di kakagram ulit, kid. Kampiyon ba? Ice cream, chillin', chillin', ice cream. Ice cream, chillin', chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream. Ice cream, chillin', chillin', ice cream. Ice cream, chillin', chillin', ice cream. Ice cream, chillin', chillin'. DJ Boom Boom Remix. DJ Ding Dong. KB Warriors, maayong gabi. Is watching our Facebook Live. So maayong gabi sa imo da. Thank you so much sa pagtama. All of my life, I have been waiting for you to give to me. You've opened my eyes and shown me how to love unselfishly. I dreamed of this all down times before. In my dreams, I could love you more. I will give you my heart till the end of time. You're all I need, my love.
Yudi kakak, dramulet gid. Status baru kita tanya siapa begitu masih sayang jangan mau selia apa kita sorry sekarang tak so ada yang baru mau harapannya cuma aja habis di pulsa kan punya cinta cuma pura-pura kita cuma ya basa-basi biar nanda dengar ini hati so kawan kurang tiap hari ngana bikin akal kita sekarang so ada pasangan baru DJ Dance Remix. Tara paliang anak update status baru kita tanya siapa begitu masih sayang jangan mau selia apa kita sorry sekarang tak so ada yang baru mau harapannya cuma aja habis di pulsa kan hatinya cinta cuma pura-pura kita cuma ya basa-basi biar nanda dengar ini hati so kawan kurang tiap hari ngana bikin akal sekarang so ada pasangan baru kalau ngana rindu coba dengar nih lagu kita sekarang so ada pasangan baru DJ Dance Remix.
Di sini kita senang, jangan dibikin tegang, menyinyir hujat-hujatan. Jangan dibikin dongeng, nantinya kebablasan, berarti Anda kurang jawaban. Ayo tegak kepala, angkat tangan, genggam dan tangan, dan teriakan kembali. Sentapkan kaki ke depan, jangan ragu, jangan bimbang, enjoy dan memesin ucapan. Goyang gayung, ayo goyang gayung, goyang gayung, mari kita goyang gayung. Ayo bang, gayungnya barengan, dari pajak baperan, singgah taruhan. Mari goyang gayung seru-seruan, lepas beban pikiran, yuk happy-happyan. Juan Brian. Mindanao Mix Club. Trust your heart, trust in you. When times are hard, I reach for you. I'm out of breath, I'm frozen still. A light ahead, we can rise up, take it higher. Our souls on fire, I like how it hurts. We can rise
Crossfire. No love letters, no extra notes, no love, never my exes, no diamond rings, that's set in stone. To the left, better left alone. Didn't wanna be a princess, I'm priceless. A prisoner, even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor could help when I'm lost. Crossfire. Mindanao Mix Club. Tanggal ang pawis. Tubig kasama si DJ Michael John.
Mindanao Mix Club. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. I'm glad to stay. Been stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. Oh, so hard to see, yeah, that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. I'm glad you stayed. Mighty glad you stayed, yeah. Oh, mighty glad. Mindanao Mix Club. Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. It's unbelievable! Hey, DJ! Right about now. Let's take a little voice. This will be the greatest night of your life. Good. On we go. This is DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes on Non-Stop. Online Disco Party on YouTube. Hosted by your Mixmaster DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo! Lingaw ang tugar kauban si DJ Yuan Brian. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Feeling
Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You're Humongous listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Nagbahay-bahay kahit hindi eleksyon. Yung usong-uso na meron dong kabit. Ang kapitbahay niyang malubhang sakit. Meron daw kinakasama sobrang kulit, sobrang payat na daw na para daw adik. Hay, maritis ikaw na una sa Guinness Book of Record. Na sobrang chismosan, level up ka na, mukha kang news finder. Chismis is like na parang no surrender. Hay, maritis lang sa kalampay. Hay, maritis parang magkukulam. Ganyan talaga pag nasanayan. Chismosa ang course, bibig ang labanan. Hay, maritis ikaw na una sa Guinness Book of Record. Na sobrang chismosan, level up ka na, mukha kang news finder. Chismis is like na parang no surrender. Hay, maritis lang sa kalampay. Hay, maritis parang magkukulam. Ganyan talaga pag nasanayan. Chismosa ang course, bibig ang labanan. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 10:23 in the evening. Alas 10:23 sa gabi, sa gid kami evening once again, mga kagrupo, mga kaparty. So, musta dato nga gabi.
Okay, para sa hindi pa na makatulog, no? So, still nag-monitor sa ating Facebook Live. Sa mga panahon last 23 na sa gabi, gising na gising pa. Okay, sorry, medyo na late ako sa pagsulod kay medyo may kuti-kuti pa, no? So, that's why nadula ako sa makadali. Samtang mo din TikTok. Ako dito may ginakuti-kuti sa wagwa. Okay, thank you so much kay Jassy Simpas Brande sa pagtama. No? Shout out, DJBek. Okay, salamat sa pagtama. Shot while pamati music mo, DJBek. Daw masaot na ko gani do. Okay, so enjoy lang sa mag-shot. Samtang nagpa-sound trip sa aton yung mga exclusive ng mga dance remixes dari sa DMC and Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ka po niyo si DJ Vic, the Donoso Return. Then si Rimar naman, no? Dahil sa may Ilia 3rd Dumangas Iloilo. Nagatamo mas sa atong Facebook Live. Salamat din sa pagtama. Okay, buwas Domingo nga adlaw, no? So, aga pa ka mo magbugtaw, kag magsimba, kag siyempre magpaninda, kag maglibot-libot sa ato na sa Bano sa Dumangas. Hindi ka mo malipat magdala sang siyempre kahita para makabakal ka mo sa inyong mga gusto, like sa mga pagkaon, mga necessities sa aton nga mga panimalay, no? Sa like sudan, kag mga bugas, kag iban pang mga importanteng para hindi magutuman ang aton nga pamilya. Okay, medyo mainit ato nga chimpo kay ina kag expected nga mainit man gihapon buwas sa aton nga temperature, no? So expected nga daw 42 buwas sa aton nga temperature. So in that regards, no, halong-halong kita sa pag-expose or ikaw sa pag-expose sa init sang adlaw. Kung wala man lang kamo sa obrahon, dala lang kamo sa inyong sulod sa inyong balay. Kag maghimos-himos dira, no, sa inyong mga obra dalon nyo sa sulod sang balay, hindi ka mo mag-obra sa gwa nga medyo mainit. No? Pero sa ato ng mga drivers, no, wala ka mo sang choice. Siyempre, dapat ka mo magpainit. Pero balon lang gid sang damo nga tubig parang Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, para nga always ka mo hydrated, no? Kag hindi ka mo mauwaw, kag siyempre para likaw nga magka-problema. Ilabi na gid sa mga may mga balatian like stroke, high blood, no? Halong-halong gid sa mga lugar nga mainit. Kag possible hindi ka mo magsuksok sa mga gutok nga mga bayo. Dapat possible medyo halog ang inyong bayo. Kag maglikaw gid kuno sa sunburn or sobrang painit or pag-expose sa init sang adlaw, no? So parang ma-minimize ang pagbatsag sang perfect ka init nga temperatura. Kag siyempre hindi gid magtinir sa lugar nga mainit, ilabi na gid sa gwa sang balay. Alin alas 10 hasta alas 4 sang gabi, na sang hapon, di gabi. Okay, so lagaw ka mo kung mag-alas 5 na medyo mahandong, amo na tayo mag-date ka mo sa plaza. Pero alas 10 sa aga hasta alas 4, likaw-likaw, anay ka perti kainit sang adlaw, no? Okay, kung may kantuan makamo, siyempre hindi ka malipat magdala sang payong para nga proteksyon sa inyong alawas nga hindi ka mo siyempre ma-expose sa sobrang kainit sang adlaw. Okay, before ako magpaalam, so acknowledge ko lang nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Okay, si 2 James Romo Perales dala sa may Cagayan de Oro, si Kagawad RC Rolling Ding Lasa dala sa may Barangay Manakit Dumangas, si Rans Pormilos sa may Iloilo City or sa Oton Iloilo. Then si Julius Donasco Dakila sa may Barangay Manakit Dumangas. Then si Rafael Dungine sa may Barangay Cali Dumangas. Also si Jassy Simpas Bandres sa may Bantod Pabrika Dumangas, si Juben Sevilla de Sicon sa may
Barangay Managit Tumanga si DJ Patrick sang REMIX Club. Din si Vicky Dilariarte. Of course si Rimar naman. Din si Nailing na. Si Ruano. So ginbailis ka mo ngalan mo. Din si pare ko Nonito Canonigo Bulo. Kag si Annalyn Hautia. So nag-delete sa akong reactions. Sa akong nga Facebook Live. Salamat guys sa pag-donate sa inyong mga reactions. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Na siyempre sagit kami dahil ng evening sa pinakagawa pa dala sa may barangay sa Padumangas. The Mix. Okay, gising na gising pa si Lia Puasan. Palakpakan natin mga kagrupo. Okay, ano naman ginapulaw-pulawan mo nga daw hindi ka na makatulog sa timprano? Okay, salamat sa pagtamwa, Lia Puasan, dala sa may barangay sa Padumangas. Ako lang nga nag-enjoy ka sa ato ng mga dance remixes. Sa mga pag-silent monitor sa akong nga Facebook Live. Okay, regards sa mga family circle, kag of course sa mga kagrupo, kag mga siyempre mga kagrupo sa mga sounds or sa mga mini sound or sa mga micro sound, no? Labi na ang GS micro sound, no? Dahil sa may sa imong home queue, no? Thank you so much sa pagtamwa. Okay, so sa mga palaabuton ng mga piyesta, no? So I think sa may April 19 sa may Barangay Bacon Dumangas. Din sa 22 sa may Tamboylan sa may Dakutan, Barangay Dakutan Dumangas. Kag sa 24, no? Diri sa may Barangay sa Dumangas. Okay, so amo na nga bulan nga damo gid sa buong handa-handa, no? Medyo mahal ang baboy pero wala sang problema sa may mga kwarta, no? Sa mga pigado, bisan paano maghahanda gid Japon bisan simple lang, no? Ang piyesta wala man naghahambal nga damo gid nga may nagahapa nga lechon. Importante nga inyo balay nag-aaso, no? Hindi ka mo magpalagyo. Kay kung nagapagrasya ka mo sa ibang tao, mas mamagaan nga magbalik ang grasya sa inyo, no? Kaya mga kilala ko yung wala naghahanda-handa, no? So, ubra nila pamista lang. Tingala sila nga daw wala man nag-uswag ang ilang pangabuhi. Kaya siyempre wala man sila nagapagrasya. Ang sekreto nga para magmaga ng grasya, dapat kabalo ka man mapagrasya sa iban nga tao, no? Okay, so advance happy fiesta sa mga barangay sa Bano, San Dumangas. Kag hopefully nga tara nag-enjoy labing sa mga party sa mga disco party. Yang mga baili sa mga daw open na. So sa mga bailihan, so halong-halong lang kita. Kagi possible hindi ka magsulod sa bailihan kung nakainom na. Kag hindi ka mo magdala sa mga armas na bala nga pwede makapatay sa inyo nga mga parehos nga taho para hindi ka mo nga makahalit or maimpito or ano na panawag. So hindi ka mo magdala sa mga armas. No? Dala lang ka mo sa inumol. Dumangas Mix Club at Radio FM. Okay. Your number one choice. Tapungulay lang para nga wala sang pilas. Okay, kaya sa mga nagasakay sila mga metal horses, so halong-halong gid, no? Kundi mga nga party sa Dumangas. Hindi ka mo mag-drive sa inyong motor kung nagalalapaw ang inyong inom. So when you drink, don't drive. When you drive, don't drink. Or madrink lang mo sa insakto nga pwede pa ka mga puli. Nga makatultol pa ka mo sa inyong mga panimalay. Kag mas manami kung di ka mo nag-inom, dira na ka matulog para nga maumpawan ka mo pagkaaga. Aga pa ka mo puli. So hindi ka pag-akihan sa inyong mga asawa. Kaya wala ka mo nagpuli gabi na. Nagpuli ka aga pa.
Okay mo naman sekreto sa mga asawa para hindi mangakig. Kung nagapangakig sila nga magpuli ka gabi na, puli ka aga pa, puli ka aga na. Kinabi na kita sa may sitio na Luuyan, Barangay sa Paudumanga, sa may Corbada, sa may Villa Rosario, no? Sa Bodamo, nagkala disgrasya. Damo naging sang kabuhi nga nadula dira, no? So kung gani ka maglabay, kay damo na nagkalamatay dira, ang imuon nyo, before sang kurbada, patyon yung motor, di itulod, pagkalampuha sa kurbada, pandaron kag magbalbal, padlagan sa inyong mga motor. Ito dira man ang parte, ang daw damo, gito na disgrasya. Ano anong problema siya daman? Ano ang sekreto nga dira nga party, damo nagakadisgrasya? So isa siguro sa mga reason dira, no, kay medyo madulom. Kag siyempre damo ang nagalabay dira nga nakainom. So hindi ka mag-inom sang damo kung labay ka mo dira. Possible dira naman ang kamusta niyo balay mainom para nga wala nang problema. Nga magwa pa nga pwede ka mo madisgrasya or matumba ang inyong mga motor. Yo di kakak, dramulet kit, kampiyon ba? Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, rasa to is 10:35 in the evening. Sa time ko na ko magpaalam, no? Ito yun ako. Siguro na ito yun na mga muda, no? Salamat sa nagsunod sa ako, nag-follow sa ako ng Facebook Live. Halik kayo na alas City sang gabi. Pero nautod ako, so that's why nagbalikan naman ako sa final hour sa ako niya Facebook Live. Okay, kita na boss liwat sa ako niya Facebook Live. Sa tanang nga nag-monitor, nag-silent monitor, kung nag-follow sa ako ng Facebook Live, salamat, get. Okay, so kita liwat ba sa gabi sa akong dance party mixes. Kag siyempre, hindi gid malipat nga mag-pray before ka magtulog. Kag hindi gid malipat magbugtaw buwas sa aga. Okay, God bless everyone and have a blessed Saturday evening. Kag siyempre ka mo nagpamati or nagatama sa DMC Nitro GFM Dance Party Mixes. Kagkaupo niyo siyempre si DJ Vic na nasa dito. Okay, babus! Most in demand, best looking DJs in Donoso. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Ang grupo mo! Number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third. Katropa mo! Prepare yourself to be taken through a musical odyssey. To the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso the Third. Dumanga's Mix Club DJ. bringing you the hit.